Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sobila pokokaturi dan akhlak dan akidah wasitiyah di Ibnu Ibn Taymiyyah rahimahullah walillahi li'izzati wa li rasulihi wa lil mu'minin. Wa qawluhu an ibilisa qala fabi'isatika la ubiyannahum ajma'in. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in ayah ng Quran chapter 30 verse 82, sabi niya datapwat ang karangalan ay nalalaan lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo at sa mga mananampalataya. So ang karangalan ito ay sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang nanggaling at pinaparangalan niya ang mga Muslim at ang kanyang mga sugo, especially ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Itong ayat na ito, kung bakit sinabi ito ng Allah subhanahu wa ta'ala because of Ubay bin Salul, Abdullah Ubay bin Salul, the first hypocrites, ang unang hipokrito sa Madina o sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, nung nasa pagdalakbay sila, la'ir raja'na ilal madinati layukrijan dal'as min hal'atal. So sabi niya, kapag tayo nakabalik sa Madina, ang mataas, itataboy niya ang mababa. Meaning, ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, si Ubay bin Salul, ang mataas. Alam niyo ba ito, si Ubay bin Salul, sumakan niya ang sumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala, at lahat ng mga kasama niyang hipokrito. Noong panahon kasi wala pa ang Prophet sallallahu alaihi wasallam sa Madina, siya na dapat ang magiging hari doon. Ngunit hindi nila hitulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil dumating ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Naudlot ang kanyang pag-asang maghari sa Madina. Alam natin ang Kasra at Aus, payak sila na siya ay maghari itong si Abdullah Ibay, Ubay ibn Salul. So, nang dumating ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, ang mga tao gusto ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Nadismaya siya. Nawalan siya ng pag-asang maghari sa Madina, especially nung magtagumpay ang Prophet sallallahu alaihi wasallam sa digmaan ng Badar. Lalo natakot ang mga Hudyong ito. That's why natanggap sila na mag-Muslim. Ang papapanggap nila para maging ligtas ang buhay nila sa mga Muslim, meaning hindi sila sasaktan. At kapag mayroong mga samsambuti, mga biyaya, bibigyan sila ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Pero ang totoong kanilang pakay ay kutsain ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, libakin ang relihiyong Islam, patayin ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagsalitaan ng masasakit ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. In this ayah, galit na si Ubay bin Salul. Sabi niya sa kanyang mga kasamaan, pagbalik natin sa Madina, la'irraja' na ilal Madina, la'yukrigyan na la'asu min alatal, ang isang mataas, meaning ako, palalayasin ko, ang mababa, meaning ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Bakit itinuring niya mababa? Nakitira lang siya sa atin dun. Nakitira lang siya sa atin dun. Tulad ng aso, sabi niya, nakikain lang sa atin dun. Pumunta lang sa Madina, nakikain lang siya. Pinakakain lang natin siya, mababa lang siya. So sabi niya sa kasamahan niya, huwag niyo lang bibigyan ng mga sahaba. Para nang paglaguto mong sahaba, iiwanan na ang siyempre, Muhammad lang ang tawag niya, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, yun ang sabi niya. Nagbabalitaan pa ito ng kanyang anak na si Abdullah din. Nalaman niya ito because of the revelation, bumagsak ito. Sabi niya, Rasulullah, nakikiusap ako. Pagbalik na aking ama, dahil naroon ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, huwag ninyong papatayin. Kung papatayin niyo rin ang aking ama, sabi niya, ako na lang ang gagawa. Dahil kung papatayin niyo ang aking ama, minsin naman sa inyo, ama ko pa rin siya. Maaaring magkamali ako, maaaring makapatay ako sa inyo. Ganon. Ayaw mangyari yun ni Abdullah. Matuwid ang anak ni Abdullah. Matuwid siya. So sabi niya, ako na lang papatay sa sarili kong ama. At least pag pinatay ko, wala pumatay sa inyo. Ako na lang. So sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, hanggat nagsasala ang mga taong yan, libib to Allah. Hindi ako maatol sa panloob, ang Allah maatol sa panlabas na ako kumahatol. Itong salitang ito ay minalan ng karangalan ni Ubay bin Salul ang Prophet sallallahu alaihi wasallam.
That's why sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, the reply niya, walillahi izzatu wa rasulihi wa lil mu'minin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala ang karangalan sa inyo. Ang karangalan ay nasa akin lamang. At ang karangalan ibinibigay ko sa mga Muslim at mga propeta ang sugo, like the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So one of the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala ay ang izza, meaning karangalan. Pinaparangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gusto niyang parangalan sa sino mang kanyang mga binika. But remember, ang isa ng mga binika na binigay ng subhanahu hindi kalupamukha ng isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Later, sasabihin ko sa inyo ito. Okay? Itong mga Muslim tayo, pinarangalan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala higit sa mga tao, binuksan niya ang ating puso. Diba? Ginayon niya tayo sa pananampalatayang Islam. Meaning ito'y malaking parangal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na nanggaling sa kanya ng dati tayong mahina. Binarangalan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang mga Muslim na ito, sila yung mga taong matapat sa kanilang pananampalataya. Paintawalo kaulo, ashhadu bi anna muslimun. At kapag sila, itong mga kamuslimang ito, itinataboy like for example, sinasabi nila kami sumasaksi na kami mga Muslim. Meaning ng Muslim, from us naman, meaning we submit, sinusuko namin ang sarili kay Allah. Yan ang ibig sabihin ng Muslim. Kami sumasaksi na kami Muslim, meaning kami sumusuko sa Allah. Subantal, pinagmamalaki nila, hindi nila kinahihiya yan. That is a parangal ng Allah. That is a isa na Allah subantal na ibinigay sa Muslim. Hindi katulad ng hipokrito. Ang lahat sa kanila, ay parang ito ay lumok sa kanilang mga sarili. Ang bawat mangyari, ito ay laban sa kanila. Hindi nila lahat matanggap ang anumang mayroong biyaya ang mga Muslim sa panahon ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hindi. Ang mga taong ito, kapag kaharap nila ang mga Muslim, sasabihin nila, kami naniniwala sa sugo sa Allah at kami Muslim. Pagkasama nila ang mga hindi Muslim, kami ay nakikisama lang sa kanila, ngunit kasama nyo kami namumutya lamang sa kanila. So nakita nyo, walang karangalan sa kanila, hindi sila pinarangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang parangal ng Allah o karangalan ay kay Allah lamang at sa mga Muslim at sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itong karangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, remember, according to the other scholar, kinakategoris nila ito ng tatlong uri. Number one, ang karangalan ng kapangyarihan ng Allah. Ang kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat magagawa niya. Yan ay karangalan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ang hindi magagawa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niyang buhayin ang isang patay. Kaya niyang likhain ang walang buhay. Pwede niyang bigyang buhay ang watak-watak na katawan. Sinabi ko na sa inyo, in kutfa, si Ibrahim alayhisalam, ya, sabi niya, ya Panginoon, ipakita mo sa akin paano mo bubuhayin ang patay. Sabi niya, nangihinala ka ba, Ibrahim? Sabi niya, ya Allah, hindi ako nangihinala sa inyo. Ngunit para lamang sa inyo papanatag ng aking iman o puso, may paano mapalakas ang aking iman. Alam ko magagawa niyo lang, gusto ko nang pakita, ya Allah, lalong aalsa ang aking iman. Okay, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kumuha ka ng apat na ibon. And then, chap-chapin mo sila, patayin mo sila, mag-bismillah, and then, putul-putulin mo sila, chap-chap mo sila. Pagkatapos, pumunta ka sa apat na bundok o sa ibang bundok, ilagay mo isang bulat mong katawan nila at pagkatapos, bumalik ka sa lugar mo at tawagin mo sila at lalapit sila sa iyo. Nung tawagin sila ni Ibrahim alayhis salam, buo na lumapit sa kanila na walang ulo. Awak niya ang mga hayop na katawan na buhay, na walang ulo at lumilipad ang kanilang mga ulo. Kita-kita ni Ibrahim alayhis salam. At ginanyan niya yung mga ibon, nagbalik ang mga ulo ng mga ibon sa kanilang mga sariling katawan. So makita niyo, kayang gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng kanyang gustong gawin sapagkat siya makapangyarihan. Walang hindi magagawa ang Allah subhanahu wa ta'ala maliban lamang kung siya ay mayroong masisira sa kanyang pangako. Hindi niya gagawin, bagamat kaya niya gawin, pero never niyang gagawin. Like for example, gagawa siya ng kanyang katulad, hindi siya gagawa ng kanyang katulad, kaya niya lahat. Pero masisira ang kanyang pangako at pangaral ng mga propeta ng iisa lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaya hindi siya gagawa ng kanyang katulad o hindi na siya magpapadala ng propeta.
ng susunod pa pagkatapos ng Prophet Elisha, bagamat kaya niyang gumawa ng susunod na sugod propeta, ngunit hindi niya gagawin dahil nangako siyang huli na ang Prophet Elisha na. At hindi siya magpapadala ng ibang aklat. Kaya kung tayo magdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, gawin mo akong sugod propeta, hindi niya ka pakikinggan ng Allah. Kaya niyang gawin yun, pero hindi niya gagawin yun. Bakit? Dahil sabi niya, huling propeta at sugo na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But remember, generally, kaya gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala, but if there is a reason, hindi gagawin ng subhanahu wa ta'ala, but the reason is very sound. Napakaliunaw ng dahilan kung bakit hindi ito gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala. That is the isa of power, mighty ng Allah, kapangyarihan. Number two, the isa of pwersa, the isa, the ang karangalan ng pwersa at lakas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning, ang Allah subhanahu wa ta'ala, saklaw niya ang lahat ng kanyang linika. Hindi siya napapagod. Malakas siya, pinakamalakas siya, pinakamapwersa siya. Kaya niyang bigyan o pangalagahan ng lahat ng kanyang linika na hindi niya kailangan kuminom, hindi niya kailangan kumain, hindi niya kailangan magpahinga upang magkaroon ng regain na lakas. Katulad natin, kailangan natin matulog, kumain, uminom. Hindi kailangan niya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa sa karangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang lakas at pwersa ay mananaig sa kanyang lahat ng mga nilika. Isa o protection number three. Meaning, pinoprotektahan lahat ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang nilika at hindi mo kakakitaan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magkaroon ng hindi pagkaperpekto o depekto sa kanyang pagbibigay protection sa mga nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakaperpekto. So, poproteksyonan niya ang kanyang nilika sa paraang perfecto at tiyak na masusumpungan natin na hindi natin makikita ang kamalian sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. That is the isa of Allah subhanahu wa ta'ala. At ang isa ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi humihina, hindi galing sa mahina, at hindi maglalaho. Now back to the isa, to Rasulullah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi izzatu walirasulihi, at sa kanyang mensahero. Walil mu'minin at saka mu'minin. In this situation, ang isa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi katulad ng binibigyan niyang isa sa atin o sa Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sapagkat ang isa na maaaring ibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dahil tanda ito o nagmula sa ating kahinaan. Binigyan tayo ng parangal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Like for example, wala kada nasarakumullahu bibadirin wa antum adilla. Meaning, at ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng tulong sa inyo bilang parangal habang kayo ay mahina. This is it. Battle of Badar. Battle of Badar, 300 versus 1,000. Ang labanan. Pero sa tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagpadala siya ng mga angel. Angel na walang kalaban-laban, hindi nakikita ng mga Quraysh na kung saan sabi ng mga sahaba, nagtataka kami, wala naman tumatabak, wala naman umiitak sa mga kaway namin, napupugot ang kanilang mga leeg. Iyon, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagpaladala siya ng 3,000 angels at kung kailangan magpadala pa siya ng 2,000 angels, ayun na ang lumalaban sa mga Quraysh, hindi na halos ang mga Muslim ang lumalaban. That is ay isa, dahil mahina kayo, 300, 1,000, papersa, sanay sa ano, timaan, hindi kayo papersa, walang gamit, actually walang gamit dito, fraket sa Islam. Dahil ang motibo na rin dito, habunin lang si Abu Sufyan. Dahil nalaman nila ang karaman niya gusto niya daraan dahil ang kanilang mga kayamanan kinuha ng mga Quraysh, iniwan doon sa Makkah, karapatan nilang ulili yun. So sasabatin lang nila sana siya gusto niya, ngunit takalusot, ngunit hindi inaasahan magkakaroon ng timbahan. That's why hindi preferado rito ang mga Muslim at maraming Muslim ang hindi sumama sa Madina dahil hindi ganun ang korpus hanggat nagkaroon ng timbahan. So dahil mahina sila, tinulungan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, that is ay isa. Meaning ang isa ng mga Muslim na binigay na subhanahu lang hindi katulad ng isa ng Allah. Hindi nagagaling sa kahinaan ng Allah, kundi ang atin, ang isa ng subhanahu ay nagaling dahil sa ating kahinaan. And number two, if there is a wisdom, nagbibigay din ng karangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala if there is a wisdom. Ito, halaga sa atin to. Misa nabibigo tayo, tingin natin, pinababayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, tingin natin, sinusubukan tayo subhanahu wa ta'ala. No, there is a wisdom. Ang lahat ay pinaparangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng Muslim. Ano bang makita ninyo na tingin nyo hindi magandang nangyayari o problematic o dalamhati, hindi. Mayroong wisdom dito. Ito'y parangal ng Allah subhanahu wa ta'ala, palagi nyo tandaan. Like for example, in Mount Uhud, alam natin ang mga Muslim tumakbo doon. Nalawagi na sila,
Pero dahil ang mga archers, 50 archers na nagbabantay sa bundok para hindi sila sana maikutan doon, umalis sila. Mas binabuti nilang kumuha ang Samsam na ipinatili ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Kahit na tinutukan ng mga ibon o uwak ang aming mga bangkay na patahi, huwag na huwag kayong aalis sa lugar na yan. Pero nung tumakbo na ang mga Quraysh, natalo na sila, so iniisip nila, wala na kalaban, nagmadali sila sa mga Samsam. Lalo na nakita nila mga legs ng mga babae kapag nakuha mo yan. Diba? No, nagmadali sila, ang labon nila mga babae. Ang hindi nila alam, nakatingin si Khalid ibn Walid, kalaban pa nila dito. Yun, napasok kasi na ni Khalid ibn Walid, yun, daming tama ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Tinamaan siya sa kanyang pangalan, sagot siya, may bana na tumulusun sa kanyang bibig, tumagos sa kabila dahil sa mga archers na yan. So dito, ginawa ng alas matalang pinatalo niya sila. Bumalik ang lahat ng Madina, ang mga Quraysh, at binakbak ang mga Muslim, tagtakbo ang Muslim sa itaas. Pero dahil sa batas ng Persa, ang Festo, mahina sa baba, umatras na rin ang mga Quraysh. So pinatalo sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, but that is a Isa. Yun ay karangalan sa kanila. Why? Paano naging karangalan yun? Pinatalo sila ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sumusuway. Dahil kapag sumusuway ka, ipatatalo ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. What is the wisdom? Yan ang sinasabi ko. Isa ng Allah subhanahu wa ta'ala, but if there's a wisdom, pababayaan niya mangyari sa iyo. Anong wisdom doon? Ano ang parangal doon? Para hindi mo na uli gamitin, gawin ang ayaw ng Allah. Meaning sa susunod, susunod ka na. Hindi ka nasusuway. That is a isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why after that, hindi na sila sumuway, walang nakakatalo sa kanila sa digmaan, even na ang bilang nila napakaliit, napakalaki ng kalaban, hindi sila pinatatalo sa bantala. That is a isa. That is a isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. That is a wisdom. Kaya kung tayo sinusubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinaparangalan niya tayo. Remember that. Like for example, binigyan ka dalam hati yung problema ng Allah subhanahu wa ta'ala. That is a isa. Bakit ginawa sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala? Number one, may posibilidad na may kasalanan ka sa kanya. So ang gagawin mo, maalala mong mali mo, magtatawba ka. That is the isa. Pinaalala lang ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga pagsubok na yan dahil sa iyong mga pagkakamali. Number two, kapag nagtawba ka, gagawin mabuti sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasalanan mo, mapapalapit ka pa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Because tawba is tagumpay ito ang pagiging ng tao sa Allah subhanahu wa ta'ala. At gusto ng Allah na mamuhay kang matuwid, mabuti, nang sa ganun ibigay niya ang paraiso. That's why, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walillahil izzatu wa lirrasulihi walil mu'minin. Ang parangal ko o karangalan ko ay kay Allah lamang. Ang karangalan ay kay Allah at sa mga at sa kanyang sahaba, mensahero at saka sa mga kamusliman. So that is the isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. And the next ayah, qala fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'in. This is Iblis. Iblis, kausap niya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ginamit niya rito ang attributes ng Allah, Isa. But the Isa here is mighty. Isa of the mighty, kapangyarihan. Basta pamamagitan ng yung kapangyarihan, like that. So sabi ni Iblis, can you remember? Si Iblis, one of the clear evidence na kilalang kilala niya ang Panginoon ng Manlilikha. Even na siya tinatawag niyang Panginoon ng Allah. Hintinawag niya by Isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung titignan mo, mas kilalang kilala ni Iblis sa ating ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala dahil nakakausap niya ito. At alam natin si Iblis, isa itong napakabanal na tao. Debutanting jinn. Napakabanal na jinn. Debutanting jinn. At iniisip ng mga anghel na anghel din siya dahil hindi siya sumusuway sa kuwang. At ito si Iblis sa panahon niya, siya ang namamarusa sa mga jinn dito sa dunya nito. Siya ang pinamahalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magbigay punishment sa mga jinn. But si Iblis ay nagpapanggap ng malaika. So binisto siya ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa kanyang planong masama. Na hindi naman talaga siya malaika, nakikisama siya sa malaika. That's why pinuun niya si Adam alayhi salam. At pagkatapos niyang buwin, inutos niyang magpatira pa si Iblis kay Adam alayhi salam. Dito lumitaw na siya hindi malaika dahil ayaw niya. Meaning, mayroon siyang kalayaan pala na pumili ng masama at mabuti tulad ng tao. Ang malaika, walang kalayaan pumili ng masama. Kung anong programa, yun lang ang programang siya gawin ng malaika. So, lumitaw si Iblis ngayon na siya ay hindi malaika. Binisto siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, nangako ngayon si Iblis
Dahil sa buod, sa galit, nagmataas siya, hindi niya matanggap na ang tao ay mas mataas ang pagkalikas sa kanya. Sabi pa nga niya, ya Allah, bakit ako magpapatira pa sa kanya? Linikha mo lang siya sa lupa, sa alikabok na walang halaga, samantalang linikha mo ako sa apoy na walang usok. Iniisip ni Iblis, ang apoy na walang usok ay isa itong mabangis kaysa sa lupang mahabo. Ang hindi niya alam ay baligtad ang kanyang sinabi. Kaya sabi niya, sa kanyang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, okay, sabi niya, ya Allah, sabi ni Iblis, katotohanan, sabi niya, ako'y darating sa kanila upang iligaw ko ang iyong mga lahat ng lilika. Meaning ang magiging angkan o anak ni Adam alayhis salam. Sabi na sa mga tanda, iligaw mo, lahat ng susunod sa iyo, pupunuin ko ang impyerno. Pero ang sino mang gabayan ko, bigyan ko ng isa, hindi mo kayang iligaw. Ang sino mang bibigyan ko ng kahit o isa o karangal sa mga kamusliman. That's why sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna ibadi, laysa laka alayhim sultan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, wala kang kapamalahan sa aking mga alipin. Kaya ang Muslim, kapag nag-aaral siya ganito, wala. Madidispaya sa atin si Iblis dahil hindi niya tayo kayang iligaw. Yan ang pangako ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ano sabi ng sabata ng ibaba sila? Kul na bitumin ha jamia. Pa'imma yatiyan na kuminni hudan. Pamantabi ang hudaya pala kaufun. Alayhim walahum yazanun. Magsibaba kayo dito sa paraiso. Eva, meaning si Hawa, Adam, Iblis. Magsibaba kayo dito. Bagamat kailanman dumating ang aking gabay, ang sino mang tumanggap ng aking gabay, wala kayong dapat ikalumbay at ikatakot. So, dapat kung tayong Muslim, mayroon tayong gabay, wala tayong dapat ikatakot, ikalumbay kay Iblis sa mundong ito at sa kabilang buhay at sa maiiwan nating pamilya hanggat hawak natin ang guide ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganito kahalaga ang paghahanap ng kaalaman sa Islam. Ang guide ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi kayang-kayang iligaw ni Iblis ang isang Muslim na may knowledge sa Islam. Maililigaw mo lang, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaong walang kay, meaning yaong aking mga alipin, meaning yung mga Muslim na sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, you can never mislead them, you cannot misguide them. Hindi mo sila maililigaw. Maililigaw mo lang yung ayaw tumuntun sa aking fatnubay. That's why kung Muslim ka, kailangan mong pag-aralan ang Islam. Hindi pwedeng Muslim ka lang na hindi mo ang gabay, alam ang gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi, makakayanan ka rin ni Iblis na mapariwala. Misal nga, may guide na tayo, nakukuha pa tayo ni Iblis, nasusunod, nagagawa pa natin yung gusto ni Iblis, yun yung tanda ng kahinaan natin. But ang masakit doon, natural, nagkakamali tayo ay nagtatawba. Alam mo yung guide, nagkamali ka, alam mo malito, nagtawba ka, umiiyak si Iblis. Why? Pagod na pagod siya, nanlilin lang sa'yo. Pagkatapos isang tawba mo lang, patatawarin ka lang Allah. Gagawin pa niya ng mabuti. That's why apo-apo ang mga kampun ni Iblis at si Iblis mangmok sa mga Muslim na mayroong mga knowledge. Kaya ang Muslim na may knowledge, hindi kayang wasakin ni Iblis dahil yan ay pangako ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Wala kang kapamalahan sa aking mga alipin. Meaning kapag pinay ko, hindi mo kaya iligaw. Sige, iligaw mo lahat ng tao, sabi ng subhanahu wa ta'ala. Lahat ng susunod sa iyo, pupunuin ko ang impyerno, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, ang mga tao hindi Muslim, wala silang sinusunod kundi si Shaytan. Si Iblis ang kanilang sinusunod. Wala silang sinunod, anumang reliyon, except Islam. Ang sinusunod nila ay si Iblis. That's why, in the day of resurrection at manahanan ng tao sa impyerno, mga boy, susumbatan nila si Iblis. At isusumamo nila sa Allah subhanahu wa ta'ala, bigyan siyang makinding parusa dahil siyang dahilan kung bakit na impyerno ang tao. Alam mo bang sasabihin ni Iblis? Ano ka? Ikaw ako'y nag-uudyok lang sa iyo ah. Hindi naman kita pinuwayan sa nagawin mo to. Sabi ko, gawin mo, nag-uudyok lang. Malaya ka naman pumili, ba't nakikinig ka sa akin? Yan, sasabihin ni Iblis ngayon. So, meaning inuudyokan lahat ni Iblis yan para iligaw niya dahil pangako yan ni Iblis. Darating ako kanan, kaliwa, likod at harap, hindi siya sinabi darating sa taas. Because ang mercy ng Aba, o habang ng Allah, dumarating yan sa taas, hindi po pwesto dyan si Iblis. Kanan at kaliwa, likod at harap, darating ako sa lahat ng iyong nilika, sa magiging anak nito, ililigaw ko silang lahat, ya Allah. Gawin mo, pupunuhin ko ang impyerno sa lahat ng susunod sa iyo. So lahat ng sumusunod kay Iblis, malinaw na sila ay mananahanan sa impyerno at pangako ng Allah subhanahu wa ta'ala, pupunuhin ko ang impyernong apoy. Pangako yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So here,
Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay mayroon siyang isa, karangalan. Karangalan ng kapangyarihan, karangalan ng kanyang pwersa at lakas, karangalan ng kanyang protection. And remember here, si Iblis, ang tinatawag niyang karangalan dito, ang isa dito ay ang kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So what's the benefits ng isa na ito? Kung alam natin may isa ng kapangyarihan, karangalan ng kapangyarihan, lakas, at protection. Dakuhan natin yung kapangyarihan. Isa o mighty. Meaning, alam natin makapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niyang gawin ang lahat ng gusto niyang gawin. So dahil alam natin ito, hindi tayo makikipagtimbaan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ka makikigera sa Allah subhanahu wa ta'ala. Anong ibig sabihin nang hindi ka makikigera? Hindi mo gagawin yung ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, because itinuturing ng Allah subhanahu wa ta'ala yung ayaw niya na gagawin mo na para ito nakikipagtimbaan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَعْدَلُوا بِحَبِّمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. If you do not do it, kung hindi nyo gagawin ito, kung gayon ay maghanda kayo sa isang timbaan kay Allah at sa kanyang suho. So nakita nyo, kapag sumusuway ka, ayaw mong gawin ang gusto ng sabatala, ikaw ay kultura, mamatigas, tumatalikod, meaning sumusuway ka sa sabatala para kang nakikipaglaban sa Allah. Hindi mo ba alam na makapangyarihan ng Allah? Meaning, makapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit na anong gawin niya sa iyo, gagawin at gagawin niya. Kundi nga lang ang Allah subhanahu wa ta'ala ay apu o mapagpaumanin, subhanallah, talagang paparusahan niya lahat ang gusto niyang parusahan dito. Ngunit nagbibigay lang pagkakataon ng Allah subhanahu wa ta'ala bago niya wasakin ang isang pambansa, isang rayon, isang tao, isang grupo, isang pangkat, isang lipunan. Nagbibigay muna ng balugit ang Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat siya ay apu. Pinapit ko nakaraan siya ay mapagpaumanhin. Ngunit ang apu ay hindi nangangulagol nagpapatawad, kundi ang magfira ang nagpapatawad. Apu, nagpapaumanhin lang siya. Ngunit hindi siya nagpapatawad kapag ito ay afu. Hindi ka lamang niya basta pinapansin, binibigyan ng pagkakataon ng Allah subhanahu wa ta'ala. In this situation, hindi tayo makikigera sa Allah. Lahat ng pagsuway, ikaw pag hindi mo ginawa, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, maganda ka ng isang timbang kay Allah at sa kanyang suho. So meaning, kailangan nating sumunod bilang isang Muslim sa Allah subhanahu wa ta'ala. Like for example, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَوْ تُقَتَّلُوا أَوْ يُسَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلِهِمْ مِنْ خِلَافٍ أَوْ يُنْفَوْا مِنَ الْأَرْضِ. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang gantimpala, kabayaran sa mga nakikipagtigmaan laban kay Allah. Yan ha, nakikipagtigmaan ka, ayaw mo sumunod. Ang gantimpala sa mga nakikipagtigmaan sa Allah at sa kanyang sugo at gumagawa ng kakarunihan o kabuktutan sa kalupaan, ang sa kanila ay ipakyo sila. Patayin sila. After na patayin, i-crucify nyo sila. Ipako nyo sila sa kanilang mga kamay at putulin ang kanilang mga paa sa magkabilang paa at itapon sila sa kalupaan. Tayo. What was this situation? Minsan kasi may mga taong lumapit kay Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, masakit ang tiyan namin, matagal na namin pinagtutusahan ang sakit sa tiyan. Anong dapat namin gawin? So sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, okay. By the way, so pala pumunta kayo sa isang pastol ng kamelyo. As far as I know, kamelyo to. Sabi niya, humingi kayo ng ihi at gatas pagsama inyo ang inamin niyo. Remember, hindi najis ang ihi ng lahat ng halal na kayong ibinatain, hindi najis sa atin yun. Walang najis. Hindi lang pwedeng kainin, hindi pwedeng, like for example, ang kanilang dugo. Hindi pwedeng kainin pero hindi ito najis. But ihi, in necessity, dahil hindi najis, sabi niya, aluhan yung gatas at saka ihi, inumin niyo. Then gumaling sila. Pagkatapos nilang gumaling, kinuha pa lahat ang kamelyo at pinatay nila ang tao. So ito ay malaking pagsuway sa Allah. Itinuring na tigmaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So inutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong ganito, naputayin sila, putulin ang kamay at paha, ipako at itapon sila sa disyerto. At ginawa ito ng Propeta Muhammad sa kanya, pinahabol niya ang mga ito, pinapatay niya, pinaputol niya, at pinatapon sila sa disyerto. Ganon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Itinuturing niyang gera o tigmaan sa kanyang alipin ang ayaw sumunod sa kanya. Kaya naman, ang benefits dito, dahil ang isa niya, isa ng kapangyarihan,
Matakot tayo sa Allah Subhanahu wa ta'ala, sapagkat kaya gawin lahat ng Allah Subhanahu wa ta'ala ang kanyang lahat na gustong gawin, sapagkat makapangyarihan siya. Wa qawluhu tabarakasmu rabbika dil jalali wal ikram, meaning ang Allah Subhanahu wa ta'ala, tabarak means this is a blessed, but tabarak kapag ito ay para sa Allah Subhanahu wa ta'ala, meaning luwalhatiin dakila. Tabarak, luwalhatiin dakilain mo ang pangalan ng iyong Panginoon na nagmamayari ng jalil and ikram. Paniniwala natin, what is jalil and ikram? Remember in this situation, di, remember the di, not do, di jalil wal ikram. Okay, now, so blessed be Allah, meaning, kaya dakilain o luwalhatiin si Allah. Sabi niya sa isang ayah, na siya ang pinakamahusay na tagapaglikha. Patabarakallahu ahsana khaliqin. Luwalhatiin, dakilain niyo ang Allah sapagkat siya ang pinakamahusay na manlilikha. So kapag itong tabarak na ito, ginamit niyo ang pangalan ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa isang bagay, like a bismillah, ang kahulugan ng tabarak o baraka is blessing, saganang biyaya. Pero kung gagamitin natin sa Allah Subhanahu wa ta'ala, like for example, tabarakas mo, blessing dali mo pala, no. The translate of this is luwalhatiin o dakilain. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Meaning, dakilain luwalhatiin, kung saan lahat sa kamay niya ang kalangitan at kalubaro sa kanyang pangangalaga. That is the meaning. But if this is alone, gagamitin nyo ang pangalan ng Allah Subhanahu wa ta'ala atas sa isang bagay na gagawin. Like for example, bismillah. Dito, tabarak is means blessed. Like for example, if you eating, say bismillah. So meaning, you say bismillah, dali mo pala atas sa pagkain, now the baraka is complete. Kapag walang bismillah, hindi complete ang baraka because hindi mo sinabi ang bismillah habang kumakain ka. Ano man lahat ng marangal na ginagawa at sinasabi mo ang bismillah, either wudu, either matulog, either muko, either tumayo, nasabihin mo yan, tabarak means it's blessing. But kung ito'y gagamitin natin sa Allah Subhanahu wa ta'ala, tabaraka, at sa kanya tinutukoy ito, this is a luwalhatiin o dakilain ang Allah Subhanahu wa ta'ala. And then, dil jalali wal ikram. Remember here, dil. Kapag sinabi dil jalali in grammar, hindi ito pangalan ng Allah Subhanahu wa ta'ala. If Allah Subhanahu wa ta'ala said dil jalali wal ikrami, yes, that is the name of Allah. But if Allah Subhanahu wa ta'ala said di, not do, meaning, ang Allah Subhanahu wa ta'ala isinasalarawan ng Allah Subhanahu wa ta'ala ang kanyang kapamalahan, ang kanyang kapamahalaan at ipadakilaan. Because of di. Inilalarawan ng Allah Subhanahu wa ta'ala ang attributes, hindi pangalan. Because of di. Kapag ito'y pangalan, dul jalalin wal ikram. Jalal, meaning, ito ay kamahalan. Nagmamayari dil jalali wal ikram, ang nagmamayari ng kamahalan, nagmamayari ng kadakilaan o majesty, kamahalan. At ang ikram, parangal, karangalan. Siya ang nagmamayari ng kapamahalaan at karangalan. Walang nagmamayari ng lahat ng linika, lalo na ang kanyang kapamahalaan, kanyang kaharian, ang karangalan, lahat siya na kay Allah Subhanahu wa ta'ala at katangian niya ito na walang maaaring mag-angkin maliban ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Lahat ng sinamba ng tao maliban sa Allah Subhanahu wa ta'ala, hindi niya kayang angkinin na ang kapamahalaan at ang kadakilaan at ang Allah Subhanahu wa ta'ala ay nag-aangkin lamang nito at walang nag-aangkin ng kapamalahan, kadakilaan, maliban ng Allah Subhanahu wa ta'ala. So meaning now, wal ikram, this is a honor. Ito ay parangal ng Allah Subhanahu wa ta'ala na maaari niyang bigyan ang mga Muslim na sumusunod sa kanya. Because siya ang pinakamarangal, ang karangalan ay pag-aari niya, kaya niyang bigyan parangal ng isang Muslim. Bigyan niya parangal ang isang Muslim na gusto niya ituman galing sa kanyang kahinaan, tulong ng Allah Subhanahu wa ta'ala, o there is a wisdom na bakit ka nagdurusa, bakit ka nabibigo, bakit may pagsubok, there is a wisdom. Parangal pa rin yan ng Allah Subhanahu wa ta'ala sapagkat mayroong wisdom at karunungan dito sa likod nito. That's why yan ay ginagawa ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So ang Allah Subhanahu wa ta'ala nagmamayari ng
Jalal Dil Jalalil wal Ikram. Okay, alhamdulillah. In another said Allah Subhanahu wa ta'ala fa'buduhu wastabir. Istabir ha? Iba ang isbar at istabir. Okay? Fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ano sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala? Sambahin mo na may pagtitipi ang iyong Panginoon. Sambahin mo siya. Ang Allah Subhanahu wa ta'ala, mayroong ka bang alam na katulad niya? Yan ang mahalaga. Ikinutba ko nila sa inyo ito. Sambahin lamang siya, sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, at maging matyaga ka. Sa pagsamba sa Allah Subhanahu wa ta'ala, sa kanya kayo, baga lamang sasamba, may nalalaman ba kayo maliban sa Allah? Hal ta'alam mo lang, usamiya, sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala. This ayah, hal ta'alam mo usamiya, and also, pa'buduhu. This is a words of negation and affirmation. Affirmation pra putugo tawgib ologiya, sambahin mo lamang siya. Wala kang sasambahin. Ininenegit mo ang lahat ng mga dapat sambahin maliban sa kanya. Ano mang dapat sambahin na gustong sambahin ng tao, katulad ng nakikita natin, itatakwil mo yan. Sasambahin mo lang Allah Subhanahu wa ta'ala, affirmation, wala kang sasambahin maliban sa kanya, at itatakwil mo ang mga uri ng pagsamba o pagbibigay katambal sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Remember, hindi magiging perfecto ang Allah Subhanahu wa ta'ala hanggat walang pagtakwil at pagpapatotoo sa kanyang mga pangalan at katangian. Meaning, kapag sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, ako ang nakamamasid ng lahat ng bagay, al-basir, meaning ito ay affirmation. Namamasid niya ang lahat ng bagay. So negation, what is the negation para maging perfecto ang al-basir, affirmation ito? Itatakwil ng tao na ang sinong mag-claim na nakikita niya lahat ng bagay, itatakwil niya. Dito lilitaw ang al-basir ay perfecto. Pangalan at katangian ng Allah Subhanahu wa ta'ala, same. In this ayah, pa'buduhu, this is affirmation. And what is the negation? Huwag kang sasamba. Meaning, ipatakwil mo ang lahat ng pagsamba maliban kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasambahin mo siya ng may buong pagka-tsaka. Magsasabar ka. Remember the word istabir. Mas diin dito sa isang word ng isbar. Ang istabar, isbar, we know the sabar, yung ikukulong mo ang sarili mo sa pagsunod sa Allah Subhanahu wa ta'ala. That is sabar. But the word istabir, mas maitindi ito. Meaning, nagsasabar ka kahit sinasaktan ka. Nagsumasamba ka pa rin kay Allah Subhanahu wa ta'ala. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, nagsujud siya sa Kaaba, nagsasala siya, linalagyan siyang bituka. Yung bituka yung tinatapon na kinakatay ng mga nag-aalay sa labas ng Makka, kinuha ni Mutim. Kinuha ni Mutim. Kasama mga ibang mga kalaban ng Prophet sallallahu alaihi wasallam tulad ni Abu Jahal. Abang nagsasalang Prophet sallallahu alaihi wasallam, ibinuho sa likod niya, hindi na makahangat, sobrang bigat ng bituka. Tumakbo na lamang si Fatima radiyallahu anha, ang kanyang anak, tinanggal ang bituka para makabangon ang kanyang magulang. So meaning that is istabir. Even na sinasaktan ka, nagtsatsaga ka, nagtitipi ka, kung ikukumpara mo sa isbar o sabar, mas matindi ang istabir. Kaya sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, wastabir. Meaning kahit sinasaktan ka, huwag kang magpakita ng pagkagalit, pagkabuot o paglalaban sa kala. Wala pa akong order na lumaban ka. Magtipi ka lamang. Yan ang ibig sabihin ng istabir kaysa isbar. Mas mainam o matindi ang istabir. Kaya sabi ng Subhanahu wa ta'ala, sambahin mo ang iyong Panginoon, wastabir, at maging mapagtimpi ka, sabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ganun tayo, sasambahin natin ang Allah Subhanahu wa ta'ala ng puno ng pagpapaalipin sa kanya, puno ng pagtsatsaga at pagtitimpi. Meaning, hindi ka nagsasawa, hindi ka napagpagod. Yun na lamang ang ating ipakikita sa Subhanahu na hindi natin magamang, baka hindi mangyari sa atin ang ginawa nila kay Frank Chalasalam. So may ipakita lang natin sa Subhanahu na sambahin lang, may pagtsatsaga ang Subhanahu wa ta'ala. Meaning, sambahin natin ng walang pagsasawa. Sambahin natin ng walang pagpapakita na papagod tayo sa pagsamba sa Allah Subhanahu wa ta'ala. And then Allah Subhanahu wa ta'ala said, hal ta'alamu sa lahu samiya? Mayroon ba kayong kaalaman o nalalaman maliban sa kanya, meaning kay Allah Subhanahu wa ta'ala, mayroon ba kayong alam? This ayah, this is a negation. This is a negation. Hal ta'alamu lahu samiya?
Meaning, may nalalaman ka pa. Dahal here, dahal, this is a asking. This is a asking. Okay? Nagtatanong ito, but this hal, in this situation, this is a negation hal. This is a negation hal. Alam natin, this is a interrogative hal. But dear, meaning sabihin, hal, mayroon ka bang alam maliban sa kanya? Meaning, wala. Yun ang ibig sabihin. That's why the ayah is negation. Ano naman ang affirmation? Meaning the affirmation ng ayah nakatago ang kaperpektuhan ng Allah. The affirmation is the perfection of Allah. Meaning sabi niya, may alam ka ba maliban sa Allah? Mayroon ka bang alam maliban sa akin? Meaning wala. Dahil ako ay perfecto. That is affirmation. Kaya wala kang alam na kamukha ko dahil perfecto ako. That is the ayah. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroon ba kayong alam maliban sa akin? Mayroon pa bang ibang Diyos na perfecto maliban sa akin? Mayroon akong mata. Mayroon kayong mata. Pero hanggang pangalan lang. Hanggang words lang ang naiintindi ninyo. Eyes, eye. You have an eye, I have an eye. I have a two eyes, you have a two eyes. Pero ibig bang sabihin dahil magkapangalan ang ating mga ganitong mata, ay magkatulad ng ating mata, may alam ka bang kamukha ko ang kanyang mata at mata ko? Wala. Meaning, walang katulad ng mata ng Allah subhanahu wa ta'ala. May pandinig ako, meron kayo. May alam ba kayong katulad ng pandinig ko? Wala. Meaning, wala. Sabagat ako'y perpektong naririnig ko ang lahat ng bagay samantalang kayo, naririnig nyo lang yung pinakamalapit sa inyo. At nakikita kong lahat ng bagay samantalang kayo, may hangganan ang nakikita nyo. May alam ka bang mata na nakikita niya lahat? Meaning, altala mo lang. Sabi niya, wala. Hal. Meaning, hal. Wala. The affirmation, why? Because I am a perfect. Because nakikita ko ang lahat ng lilika. At nalilig ko lahat ng lilika, may alam ka bang may tenga o pandinig? Nakatulad ko, wala. May kamay, nakabulat-lat ang aking palad. Binibigyan ko lahat ng lilika. Hanta alam mo sa liya, may alam ka bang nagtutustos? Maliban sa akin, wala. Meaning, so lahat ng sinasamba ng mga hindi mananampalataya ay kalunos-dunos ang kanilang paniniwala. Kung kaya naman dapat tayo magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat mas pinili nila yaong mayroon ba kayong alam maliban sa akin, pinili nila yaong mababang uri na yaong na mga hindi perfecto. That's why bilang isang Muslim, tinatanong tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na mayroon ba tayong alam? Wala. Wala tayong alam na katulad ng Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay naglalaman dito na affirmation siya ay perfecto. That's why wala tayong maitutulad kay Allah subhanahu wa ta'ala. And then walam yakun lahu kufuwan ahad wa qawluhu fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. So ang topic na natin to, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala siyang katulad. Yun ang sabi ng Allah. That is the perfection. Dahil perfecto ang Allah, may alam ba kayo? Hal ta'lamu sabiya, may alam ba kayo? Meaning katulad ko, meron pa ba kayong alam na iba? Meaning wala. Why? Ano sabi ng sabatala? Walam yakun lahu kufuwan ahad. At wala kayong maitutulad kay Allah subhanahu wa ta'ala. That's why wala akong katulad. That's why sambahin nyo lamang ako. At naipaliwanag na natin ito ay suratul ikhlas. And then Allah subhanahu wa ta'ala, dahil alam natin na siya walang katulad, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kaya huwag kayong magbigay ng pagtatambal sa pagsamba sa akin. Alam niyo ba ang ayang ito ay sa ulihan lamang? Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in true ayah, ang kabuuan ng ayah na ito, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhal ladina amanu, Ya ayuhal nasu budu rabbakumul ladhi khalakakum wal ladina min kabalikum la'annakum tattakum alladhi ja'ala lakumul arda firasyaw wassamaa bina wa'ansala minassamaa fa'akhraja bihi minassamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi anta dawwa antum ta'lamun. Ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? O kayong sangkatauhan, sambahin ninyo ang inyong Panginoon na siya ang naglika bago pa kayo upang kayo'y matakot sa kanya. Siya rin ang gumawa ng kalupaan bilang himlayan ninyo. Siya rin ang gumawa ng langit upang maging siluman ninyo. Siya ang nagpadala ng ulan para pausbungin, ipalabas ang kapakipakilabang sa mga tao. Dahil nilikay ang lahat ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroon ba kayo? Halta alam mo lang kung saan niya, mayroon bang lumikta maliban sa kanya na mga ganito? Maliban kay Allah, meaning wala. Halta alam mo lang kung saan niya. Sabi natin, wala. Fala, kaya ano nila yung dadawa at tuntalam. Kaya huwag kang sumamba
nang anumang buksan pamalibot sa akin dahil alam mo na yan na dapat ako lamang sabalin akong maglilika akong lahat ng nakaririn na kamamasin makapangyarihan ako ang lahat ng pangalan ko at mga katangian perfecto. That's why huwag kang magtatambal ng pagsamba sa akin, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So meaning here, the Tawheed Uluhiyya and Tawheed Rububiyya, pagkalika, the owner ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagsamba lamang sa kaisaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Sabi na subhanahu wa ta'ala, pala taja'alun lahi ang dadawa, antun ta'alamun, habang ito'y alam mo. Anong ibig sabihin habang ito'y alam mo? Huwag kang sasamba maliban sa akin habang ito'y alam mo. Meaning ako lang ang dapat sambahin. Wala kang pwedeng i-partner sa akin dahil mo alam mong walang karapat dapat sambahin maliban ang tunay na manlilika ng lahat ng mga nilika. Ay, ta'alamun lang usamiya. Mayroon ba ba kayong alam na ibang nilika, manlilika maliban sa akin? Wala. So ano man ang sinasamba ng lahat ng mga tao maliban kay Al-Smatala, itatakwil mo lahat dyan. Negation yan. Why? Sapagkat hindi sila katulad ng Allah subhanahu wa ta'ala, kundi katulad lamang sila ng mga nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi may yattakidu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah. So here, Allah subhanahu wa ta'ala said, at may mga tao na nagtuturing pa ng iba, meaning sa pagmamahal, sa pagsamba, bukod pa kay Allah subhanahu wa ta'ala bilang katambal kay Allah. Minamahal nila ito katulad ng pagmamahal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Minamahal ng patay. Kinipang ko rin kanina ito. Delikado ang pagmamahal kapag hindi mo ito naiintindihan. Nasabihin mo lang, mahal kong Prophet sallallahu alaihi wasallam because he is the last prophet, because he is the messenger of Allah. I love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. That's wrong. Subhanallah. Hindi ganun ang pagmamahal sa mga Muslim at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag sinabi mo yun, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi mayattakidu min dunillahi andadaw. Minamahal nila ng katulad ng pagmamahal nila kay Allah. Meaning, subhanahu wa ta'ala, pinantay lang natin ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kaya Allah subhanahu wa ta'ala, mahal kong Prophet sallallahu alaihi wasallam, pantay lang sila. Hindi po pwede yun. Sabi ng subhanahu wa ta'ala, hindi pwede gawin yun. Alam na, Allah, sabi ng subhanahu wa ta'ala, minamahal nila ng pagmamahal katulad ng pagmamahal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. So here, sino man ang gumawa ng pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, minamahal nila ito katulad ng pagmamahal nila sa Al-Smatala, hindi na siguro sa pagmamahal. Minsan makikita natin ang pagmamahal, pinaglilingkuran mo siya. Tandaan niya ng pagmamahal. Like for example, kumawa niya sa ribulto, ha? O kaya sumasambak sa isang anghel o sa profeta, tapos sinasambak mo rin ng Allah, pinaglilingkuran mo rin ito. Pinaggaya ng mga Quraysh, they know Allah, they swear to Allah, but they have a lot, they are al-usa. Itinatambal nila na katulad ng pagmamahal nila kay Allah, yung pagmamahal nila sa mga kalasinasaba, that is Isha Bulakbar. That's why, hindi po pwede ang ganun, pinaglilingkuran, pinagdarasalan, ginagawang pamakitan, at sila ay pinufuri, etc., pinag-aalayan, hindi pwede ang lahat ng yan, tanda yan ng pagmamahal. This is a form of shirk, meaning Isha Bulakbar, lalabas ka sa Islam. Now, tignan natin ang pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano natin siya mamahalin. Ito, delikado. Kita nyo, nandito kayo. This is isa from Allah. Karangalan ito sa atin ng Alas Matala na malaman natin kung paano ang tamang pagmamahal kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sa mga Muslim. Hindi yung mamahalin natin ang Muslim bilang sa barkada. Kahit gumagawa ng mali, mahal mo siya dahil Muslim siya. Hindi po. Ang pagmamahal, tandaan ninyo ganito. Mahal natin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Alalahanin nyo, hindi katulad ng pagmamahal natin sa Allah. Mas mataas ang pagmamahal natin sa Allah kay Prophet sallallahu alaihi wasallam. Mahal natin ang Allah, ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, hindi katulad ng pagmamahal sa Allah. Kaya lang minahal natin ang Prophet sallallahu alaihi wasallam dahil for the sake of Allah. Utos yan ng Allah na mahalin natin ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, hindi dahil sa bisayero siya, hindi sa final sugo siya, hindi sa matuwid na tao siya, because of Allah. I love the Prophet sallallahu alaihi wasallam because of Allah. For the sake of Allah, because Allah command us not to love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. That's why in hadith sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, hindi kayo magiging ganap na mananampalataya hanggat hindi nyo minamahal ng Allah. Inuna niya ang Allah, and then ang kanyang sugo sa kanyang kapalitunod at ang kautusan ng higit siya niyong sarili, anak, pamilya, etc. Hindi kayo magiging tunay na mananampalataya. Hindi sinabi ni Prophet sallallahu alaihi wasallam, pantahin mo silang mahalin. No!
ang Allah subhanahu wa ta'ala above ang kanyang pamamahal. Minahal mo lang ang sugo because of Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi lang sa Allah, hindi ko mamahalin ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hindi ko rin mamahalin ang Muslim. For the sake of Allah, dapat mo mamahalin ang Muslim. Kung mahal ko lang ang Muslim at for the sake of Allah, dahil kaibigan ko siya, kapag-anak ko siya, at for the sake of Allah, nilalap mo siya, that's not true. That's not good. That's not the best way. Mahal ko ang Muslim because for the sake of Allah. Iyon ang pagmamahal. Now you know kung paano niya nalalaman ang pagmamahal. At itong pagmamahal na ito, hindi sa salita. Ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagmamahal ay ipakita mo sa iyong salita lamang. Gusto niya pati gawa. Gusto niya pati gawa. Sabi lang Allah subhanahu wa ta'ala, kul in kuntum tuhibbunallah, sabihin mo Muhammad, kul, kung mahal niyo ang Allah, meaning kung talaga mahal mo ang Allah, higit sa iyong buhay, higit sa sugo, higit sa lahat, sabihin mo, patatiuni, sundin niyo ako, sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum, at patatawarin, mamahalin kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, at patatawarin niya kayo. That is the acid test. Mahal mo ang Allah subhanahu wa ta'ala, okay, obey him. Kung ano man ang gustong paggawa at ipagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala in action and saying, susunod ka. Alladina yu'minu billahi, sila naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ida dukiru kadru sujadam. Ida dukiru kapag sila'y pinalahanan, ida sujadam. Sila'y sumusujud. Meaning iti sujudyon. Yung ibig sabihin, sumusuko by way of tongue, by way of action, by way of saying, sila ay sumusuko kay Allah. Sila lamang ang tunay na mananampalataya. Sila ang tunay na nagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag narinig nila, pinalaan sila sa Quran at Sunnah, sumusunod sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. That is love. Mamahalin mo lang ang isang Muslim because for Allah. Mamahalin mo ang Prophet sallallahu alaihi wasallam because for Allah. For the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ko mahal ang Prophet sallallahu alaihi wasallam para ipantay ko sa Allah. Hindi ko mahal tulad ng ginagawa ng iba, pupunta sila sa puntod ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hindi tatanggapin ang panalangin mo ang iyong pagtutuwa kung hindi mamamagitan ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kailangan manampitan ka kay Prophet sallallahu alaihi wasallam, bibili sa kanyang kubur o libing at tumawag sa kanya. Minamahal nila ang Prophet sallallahu alaihi wasallam tulad ng pagmamahal nila sa Allah. That's why ito ay sirkul akbar, lalabas sila sa Islam. Naniniwala sila sa sugo, pero pinapantay nila sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi kayang patawarin ang dinggin ng Allah kung hindi ka dadaan kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulad ng mga Christian, kapag nalalangin sila, ang iba sinasabi nila, at ito po ay at kami nalalangin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Meaning, tanggapin mo ito dahil nalalangin kami sa pamamagitan ng iyong anak na mamamagitan. Ipinapatay si Jesus. Isalaysalam sa kanilang Panginoon. Ganun din sa ating kapatid. Hindi mo pwede gawin ang ginagawa nila na ipantay natin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagmamahal natin kay Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag niyong ipagmalaking huling sugo siya. Pinakamagalit siyang tao, pinakamabait siya. Siya ang pinakagalito, siya ang pinakagalito. Magkakamali kayo sa pagmamahal sa kanya. Sasabihin niyo lamang isa lang. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay higit kumahal sa lahat ng bagay. Minamahal ko lang ang Prophet sallallahu alaihi wasallam at mga Muslim for Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil yan ay utos niya. Tayo magkakapatid, magmahalan tayo for the sake of Allah. Ganun ko lang kayong minahal. Hindi ko kayong mahal because of ikaw ay mabait, because mapagbigay ka, no, minahal kita dahil kay Allah subhanahu wa ta'ala. But we have a natural love. Paano yung natural love? Meaning, ang nanay mo hindi siya Muslim. Kapatid mo hindi siya Muslim, hindi ba kayo nakakarandam ng pagmamahal? Of course, nakakarandam kayo. Mahal niyo sila. But this is not forbidden. Hindi ito pinagbabawal. Ang tawag lamang dito ay natural love. Walang konektado dito o layunin ang religion. Hindi mo sila mahal because of the religion. Mahal mo lang sila dahil sila ay katugo mo, nararamdaman mo lang yan. No problem. This is a natural, natural love. Hindi mo sila minahal because of religion, kundi nararamdaman mo, pamilya mo siya, nananay mo siya, mahal mo siya, because yan ay talagang natural na mararamdaman ng isang tao sa kanyang sarili. But ito ay walang kaso. Kung minahal mo ang nanay mo o kufar o kapatid mo for the sake of Islam o kay Allah subhanahu wa ta'ala, mahal mo ito because of Allah, that is wrong. Why? The kufar is the enemy of Allah. Kaaway yan ng Allah. Paano mo sila mamahalin ang kaaway ng Allah subhanahu wa ta'ala? So that's why, kung ito'y natural love, no problem. But kung ang love ninyo ay sakop ng religion, that is a circular path. Hindi nyo sila mamahalin, mahal ko ito because of Islam, utos ng Islam, for the sake of Allah, mahal ko ang nanay ko, mahal ko ang kapatid ko, mahal ko kayo for the sake of Allah. That is not good.
that is say wrong, that is say bad. Hindi niyo pwedeng mahalin ang iba kapantay ng pagmamahal sa alakad, lalo na kung ito ay hindi mananampalataya. Ang utos lamang sa atin, mahalin lamang natin yung Muslim lamang in our religion, kapag konektado sa faith, ang ating Prophet sallallahu alaihi wasallam for the sake of Allah. That is a isa ko lang. Napakahalagang nararamdaman niyo ninyo kung ano ang itamang kahulugan ng pagmamahal natin sa mga Muslim, pagtamang pagmamahal natin sa mga sa Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kasi sa ating minsan, marami tayong makikita masusumpungan mga kamusliman, nagmamahalan sila, but not for the sake of Allah. Why? Like for example, galit ka sa isang tao na napaka-tweet na tao, galit kayo. Instead na mahalin ninyo, galit kayo. Meaning, nagmamahalan kayong dalawang Muslim, hindi for the sake of Allah. Why? Dahil nagmahalan kayo, dahil sa kinamumuhian niyo siya, natuwa kayo, enjoy kayo, na siya ay habakin ninyo, naitin ninyo, hindi niyo yung ginawa para sa nasubanawatan, nagmahalan na kayo because of your naps. Sa sarili niyo lamang mga gusto. That's why mali ang pagmamahal niyo, mahal mo siya, hindi for the sake of Allah. Maning hindi mo naintindihan ang tamang pagmamahal sa Muslim. Minahal mo ito ng kapantay ng Allah because for the sake of Allah. Hindi mo gagawin yun. Dahil pag sinabi mo mahal kita, kutsain natin yun, minahal mo siya ng kapantay ng pagmamahal mo kay Allah. Kaya mali ang pagmamahal mo. That's why ang pagmamahal sa isang Muslim, for the sake of Allah. Kung mahal mo ang isang Muslim, mapardasin ko pala, pipiliin mo yung mga gumagawang mabuti. Sino yung mamahalin mo dahil mahal ng Allah yung gumagawang mabuti? Hindi mo mamahalin yung gumagawang pagsubay at masama at hinahamak ang mabuti. Mahal mo siya, hindi yung pardasin ko pala. For the sake of your naps. Yun ay maling pagmamahal. Dahil wala konektado yung ginawa ninyo para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Instead na nagagawa kayo ng pagmamahal ng pagpapantay kay Allah subhanahu wa ta'ala at the responsibility na lumabas ang isang tao Muslim kapag ipinapantay niya lamang ang isang tao bilang pagmamahal katulad ng pagmamahal na pantay kay Allah. Kaya sabi ng Allah, makikita niyo yung ibang tao, minamahal nila katulad ng pagmamahal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. So remember, iyan ang tamang pagmamahal. Mamahalin mo ang Muslim kapag gumagawa masama, hindi kita mamahalin. Why? Dahil nilalabag mo ang Allah subhanahu wa ta'ala, mamahalin kita kung tasiko pala. Iwasan mo ang mga ganyan. Okay? Hindi yung magmamahalan tayo tapos hamakin natin yung matuwid. Hindi yung pagmamahalan. Para sa Allah subhanahu wa ta'ala, kayo na ang nagmamahalan. Not for the sake of Allah. Subhanahu wa ta'ala, binahal mo siya na pinantay mo lang siya. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala. And then Allah subhanahu wa ta'ala said, Tabarakas mo Rabbika dir jalalil ikram. Bless. Tabarak. Bless. Okay? So, sinabi ko na kanina ito, Tabarak. Tabarak, kapag ito sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, this is a dual tingin, taglay, but kung ito ay pangalan ng Allah, attached to the one action, Bismillah, like for example, that is a baraka, biyaya, bless ng Allah subhanahu wa ta'ala. Now, in this situation, Tabarakas mo Rabbika dir jalalil ikram, you remember, the is owner of Jalal and Ikram, kapamalahan at katagilaan ang nagmamayari, okay? But kapag ito ay do, this is the name of Allah subhanahu wa ta'ala, Dul Jalal and Ikram, okay? But do, this is the name, and here, D is the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala, because Jalal and Ikram is the name of Allah, if attached to the do, Dul Jalal and Ikram, okay? Now, ang Allah subhanahu wa ta'ala, we know now ang Allah subhanahu wa ta'ala i-describe niya ang kanyang sarili na nagmamayari ng kapamanahan ng kadakilaan. So meaning, igagalang natin ngayon ang Allah subhanahu wa ta'ala, dadakilain natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang magagabay sa atin upang parangalan tayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang may isa. Ipaparangal niya ang kanyang parangal sa mga taong sumusunod sa kanya. Kaya naman sabi niya, ang parangal ko ay sana sa ang kaking karangalan, ay ganun din para kay Prophet sallallahu alaihi wasallam at ganun din sa mga Muslim. Kung tayo sumusunod sa kanya, karapat dapat tayong parangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sambahin niyo siya na may pagkamatimtiman. Mapagpagtimbi sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, walang kapanguran, walang paghina, pagsambang may pagtitimpi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? May alam ba kayong katulad niya? Mahal ta'alam mo sa niya? Meron pa ba? Na alam niyo, wala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang yakun lahu kufuwan ahad. Wala ang natulad ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, wala taja'alu lillahi andada wa antum ta'alamun. Kaya naman, huwag niyo akong bibigyan katambal sa pagsamba, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil alam ninyo
na ako lang ang dapat sambahin, ako ang manlilika, ako ang nakaririnig ng lahat, ako ang nakakikita ng lahat, makapangyarihan, ang mapwersa, ang malakas, may kakayaan gawin lahat ng bagay, kaya ko kayong proteksyonan, kaya ko kayong pangalagaan, kaya ko kayong parangalan, galing lahat sa akin, ang lahat nalilika, ako ang pinagmulan, wala akong pinagmulan, wala akong anak, wala akong kailangan, Allahu Akbar, ito ang Allah subhanahu wa ta'ala, alam niyo lahat siya. That's why sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag niyo akong pagtatambalan sa pagsamba. Okay? So inshallah, we will continue this on next Friday. We will stop here. Waqir da'wah wa akhiru da'wati alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu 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 Allah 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 Allahu Allah.